Hi guys! So nagki-crave ako ngayon ng chicken tinola kaya nagluto ako. So eto siya. Ito yung mga ingredients. Bale basic ingredients lang siya guys. So ganito ako mag-prepare ng chicken tinola. So first, mag-iinit ako ng pan. Lagyan ng konting oil since oily na yung chicken. Lagay yung garlic. Isama na rin yung luya. Ayan. Haluin. Then lagay na rin yung onion. Then ilagay na yung chicken. Tapos lalagyan ko na ng pepper para mas malasa. Ayan, haluin ng konti bago lagyan ng tubig. Tansya na lang guys, bali lalagyan ko ng chicken cube plus patis. Or you can also use salt. Ayan, takpan for 15 minutes. Then ayan, kumukulo na siya guys. Hintayin yung maluto yung manok bago ilagay yung papaya. Ayan. Nalagay na yung siling panggisa. Pampadagdag lasa at lagay na yung dahon ng sili. Ayan siya guys. Finally, I have my chicken tinola for lunch today. Have a great day guys.